Sabi mo na! Kasi, imagine, hoy, tumigil kayo ha. Perfect talaga. Ito yung mga nakikita ko lang sa TV. Oo, yung tayo ni Sir. Oo. Tapos, yung mga muscle. Tapos, kahit yung tattoo ni Sir, perfect. Sir, okay lang ba, sir, natanggalin natin yung pala? Sir, wait lang. Gusto mo ba napalitan natin ng pink? So, itry lang natin, sir, kung bagay sa'yo. Okay lang, sir? Bagay. Ay, nakakainis siya. Bait-bait niya. Suot natin. Okay, tama na, Kevin. Kevin, eto na. Halika na dito. Siya, hindi pa tapos siya.